Good evening guys, Narabahay Tongbay. Welcome to my channel. Hi na. So friends, malay katong maang na. I hope na suto nakahakarang taong na. So guys, ang taman bagay Odin, okay din ang online kami ang kabo ni kay siya strong reason tong o reason no ro by ang ni share kay na plus amani pare regular update kay tong upload kay ni videos ni ang kay matong saksana. Ang sila ang So guys, tamang sini para na local mela ang hata. Okay, local mela ang magagawa. Mere sapno karaja my king ani hero number 1 kuli number 1. So ani crush by ang sunggang mga boy paksa mela na hindi. So I said, yes, why not? Ang belay na tatangay na ang tlang tangke mela ko ang kasi mela ko lele hata. Basi, belay ko so hill. So guys, here to ang ani crush by Melanie ni ud na tangaha. Udin ani bagay belay special ang sa belay special. So kay kate udin ani bagay belay romantic ang ka. Oh guys, haro ke no ni life of behind the financial term. Azur ka ani excitement. Azur ka ani high wash level ko so ka ta. Diba? Tamang ka moshi ani o ka pa pa. Kami mas na to siya guys ni local mera bahay ang kita wa organize kita so umela ba kita wa organize kita ha basi mera sora masi just 1 second ni bagay just 1 second ni bagay light up hata basi ani crash ni kande wasi kalai wa ati ko dish kana ba ay pa ya